like a Hellcat. So what's up guys, sa'yo mga idol. Good morning and jogging tayo. Ang dami mga unggoy. Nagkalat yung mga unggoy mga idol. Ayun. So yun, punta muna tayo sa park. Tapos konting jogging and then sprint. And videoan natin yung sprint natin mamaya guys. Nakakatuwa yung dalawang unggoy kanina nag-aaway. And what's up mga idol? So workout. So yun guys, pag napanood nyo itong video na to, sundan nyo na lang yung mga workout natin. Talagang effective yun guys. So pwede nyo gawing daily routine. Yung mga sit-ups, push-ups na ina-upload ko sa YouTube. So ayun mga idol, what's up? Nagtitikwas yung ating buhok. And then ayan, see you guys. So ayun mga idol, konting stretching muna. So nandito tayo sa park. So stretching muna guys. So tanggalin muna natin face mask natin. Lagay lang natin dito. So ayan, done stretching. So ano naman, yun na nga, gagawin natin yung bara. So wala tayong
magandang baras na pwedeng pag-anuhan, kasi ito lang talaga yung pwede. Ito lang yung choice natin, guys. So ayan, sana next time makapagbaras tayo dun sa sa bangsar, kasi maganda yung pambaras dun eh. Bilog talaga siya. So ayan, what's up? So, actually guys, as a beginner, so 5 counts, 5 reps lang po ang nagagawa ko talaga sa pull-ups. At hindi pa talaga ganun ka-perfect. So, yun. Practice. Practice lang ng practice eh. Then, try natin yung hindi ko alam masyado yung tawag sa anong yon, pero try natin guys. Napakahirap. Hindi hindi natin kayang i-lift ng at least 1 seconds talaga guys. So 0.0 seconds lang yung nagagawa. Grabe. So, yan. Ayun guys, so that's it guys here in a playground. So, yun na muna. Pero pull-ups pa tayo ng 1 set. 2 or 3 set more. So, yan. So, yun mga idol. Kung bago ka pa lang sa aking channel, so please do subscribe to my channel. At ring mo na din ang notification bell para maging update ka sa mga susunod nating videos. And then, ayan guys. So, ayan. And please watch my other videos na nag-start tayo before na talagang malaki yung chan. But now guys, ayan, nag-lose tayo ng weight na about 10 kg. So, sa mga gustong mag-diet at without workout, actually, sorry. Sa mga gustong pumayat na without workout, no need to do any workout. So, keto diet lamang po. So, ayun. Please do subscribe guys, and then see you next vlog. Bye-bye.